Oh, pangkuhan, bao. Bao. Relax sa mga idol. Siglit na gadlaw. Na oh. Sayo ilaw. Timbungan. Doon naman, matagag pa. Huli namin mga lods, masyadong huli mga lods, pero mataas pa naman yung lambat na hila namin mga lods. Yan ang sinasabi ko mga lods, yung mga unang video ko mga lods, pag ganito kahit pa isa-isa lang mga lods, kahit pa isa-isa lang ang makukuha sa lambat, kakaiba naman kasi nakapataas ng lambat namin mga lods. Tulad dito, okay lang ganito mga lods.
dyan sa ating mga bagong viewers mga lods. Sana naman ay mapanood nyo yung ating mga video na ina-upload sa ating YouTube channel mga lods. Sana ay subscribe naman po kayo mga lods, mga bagong nakakita ng aming YouTube channel. Islahan ng aming vlog mga lods. Please like and subscribe and share sa ating mga video na ina-upload mga lods. Maraming salamat sa inyong lahat mga lods, lalong lalo sa ating mga OFW, sa ating bagong bayan ngayon ng ating bansang Pilipinas, ang mga OFW yung mga OFW natin mga lods. Sila yung nagiging imbag para sa ating ekonomiya mga lods, yung ating mga OFW talagang tulong para sa ating paglago ng ating ekonomiya mga lods, ang ating mga OFWs na nagtrabaho sa iba't ibang sulok ng mundo mga lods. Mayawos mga idol, yung mayawos na isda na makaliit mga lods. Yan, mayawos yan. Diba, tatlong klase lang yung isda na nahuli namin ngayon mga lods. Mayawos, Ramarias at saka Bato. Hindi ko alam kasi yung Tagalog ng mayawos eh. Pero yung Ramarias ginto tawag dito sa Tagalog. Yung batok naman yung haba. Klase ng isda nito mga idol, ito yung bubong mga idol, fishing crab. So ayan mga idol, malapit na kami matapos sa pahilan ng lambat mga lods. Please like and subscribe mga lods.
Ito yung huli namin lods. Ilang lods.